Hello guys! Hello mga kamamshi! Hello mga kapapshi! Welcome back to my YouTube channel. Teresa Bisaya pero Bicolana ang tenderang Bicolana. Ayan guys, marahin na ogto sa Indogabos. Bali ngayon is meron tayong i-share. Ayan, yung ating bentahan sa itlog at kung magkano na ba yung puhunan sa itlog. At saka hindi lang yan. Bali, i-share ko rin pala yung ating bill sa kuryente. Magkano na ba yung ating bill sa kuryente ngayong meron tayong coffee bendo. Kaya lang ayan guys, medyo may mga pagbabago lang. Ayan, pero bago yan, ayan, shout out muna kay Miss Maria Jusela Serbu. Ayan, shout out sa iyo sis. Talagang nakaka-proud yung, nakaka-touch yung inyong comment. Ayan. Bali, i-share natin tong itlog natin at saka yung ating bill sa kuryente. Diba dahil sarili na natin yung kontador. Pang-apat na buwan na to. Yung bagong bill natin is pang-apat na bill na to. Ayan, isa-isahin ko sa inyo. Pero unahin ko muna tong itlog. Ayan, magkano na ba yung puhunan nito? At saka magkano na ba yung bentahan ko nito? Kada bili ko, parang kada bili ko, tumataas. Kasi nung last kong bili, naalala ko is 215 yata or 220. Ngayon is 225 na to. Ibig sabihin, bebenta ko na talaga siya ng, nung last ko talaga is binebenta ko na ng 9. Ngayon is 9 talaga, 9 pa rin. Tumaas yung benta natin. Tumaas yung benta natin pero lumit yung ating kita. Ayan, yun. Tapos ang ano daw, ang medium is 215. Tapos yung XL is 235. Ayan, yung ating binili is large, 225. Ang bentahan ko na niyan is 9. Ayan, dito na tayo sa ating bill. Parang yung bill ko yung naiipon. Ayan guys. Ayan, paano ko ba i-explain? Ayan, bale yung ano to, yung bagong-bago pa lang yung ating kontador kasi nakabitan kami noon is April. Nung May, dumating yung ating bill. Bale nakakain lang kami ng 3 linggo. Ayan, nag-bill tayo ng 1,410. Tapos sa 3 linggong yan, 1,400. Up to sawa na tayo sa YouTube, TV, tapos 2 rep, tapos yung aking piso wifi, yung LEC lang, tsaka ilaw, tsaka cellphone, yun. 3 weeks, nakaka 1,400 tayo. Up to sawa yun sa TV ha, walang patayan. Tapos nung sumunod na, 1 buwan na to. Pero yung YouTube, naging TV na lang. Kasi nga, ang hirap doon sa TV ko, ang hirap tanggal saksak. Kasi ano lang naman yan, ordinary flat screen TV lang yan, hindi yan smart TV. YouTube TV, kaya ginawa ko, TV na lang. Talagang wala ring patayang TV. Tapos same appliances din. Ayan, ganun. 2036. 1 buwan na to Tapos next month, yung last month lang, is 2,128 na may nadagdag na tayo ditong coffee bendo machine. Ayan, bali ano pala to, itong sinishare kong to, bali sa mga nagtatanong kung magkano daw yung nakonsumo ko sa kuryente na ngayong andito na yung coffee bendo machine ko. Hindi ko ma-explain talaga masyado kasi may pagbabago ako or may adjustable akong ginawa sa mga appliances ko kasi yung TV hindi na siya maghapon. Pinapatay na namin siya minsan kapag wala kami pinapanood. Tapos ano pa ba, bali nakakain lang siya ng 3 linggo. Pinapatay na namin yung TV pero kunti lang naman, 3 weeks ngayon. Tapos yung ngayon, yung bago ngayon yung bago ngayon, diba, 1 buwan na talaga. Ngayon, wala nang patayan yung coffee bendo ko. Tapos, meron na kaming LED sign. Pero yung TV, nanonood na lang kami kapag yung, katulad ngayon, patay. Wala akong pinapanood ngayon palabas. 2,191. O, diba? Para ano, sabi ko nga, makikiryente yung TV. Kaya yun guys, pasensya na dun sa mga nagtatanong kung magkano ba talaga na konsumo ng ano. Kasi base kung babasihan ko tong ano ko bill, nasa 100 plus lang siya. Yung unang buwan nga, ano pa, wala pang 100 plus. Wala pang 100. Ngayon, 100 plus lang. Eh kasi nga, may adjust akong ginawa. Katulad ng TV, pinapatay ko na siya.
siguro next month na lang talaga. Next month na lang talaga kasi ganun pa rin yung gagawin ko. Bubuksan ko lang yung TV pag yung inaabangan kong palabas. Tapos yung kopebendo ko is wala naman talagang patayan na. Yan, siguro dun ko na talaga mababase. 'Di ba? Ngayon is 2,191. Next month, ayan, malalaman ko na talaga kung magkano ang konsumo niya. Pero marami din nagsasabi na hindi naman siya makikuryente. Nasa 300 plus lang daw ang konsumo niya. Nasa 300 pesos. Pero base sa akin, dahil kung babasehan ko lang tong bilis ko, yung unang buwan, 3 weeks, wala pang 100 pesos. Ngayon namang buwan, 100 pesos plus lang. Kaya lang, yun nga, sabi ko, yung TV ko, nagbago din yung paggagamit ko. Kaya siguro next month na lang talaga dun sa mga nagtatanong kung magkano yung konsumo ko sa coffee vendor machine. Ayan guys, kahit papano. Ayan, di ba? Siguro kung dito, yung TV ko wala na namang patayan, medyo malaki yung bills ko kasi tingin ko talaga makikuryente yung TV. Lalo na kung YouTube. Kung maghapon kaming YouTube tapos nagne-Netflix pa, di ba? Yun lang naman guys, yun lang yung ating kunting update sa ating bills at saka sa ating itlog. Kagaya ng sabi ko, yung ating bills, maliit lang yung mga dagdag kasi nga may nagbago, may mga binago akong paggamit. Yung TV lang naman, as in TV lang, kasi yung rep, same pa rin. At saka sa gusto ring lumit yung bayaran nyo, so may mga rep, ayan, siguro nyo lang, i-number 1 nyo lang yung rep nyo, wag nyo itodo. Kasi noon naalala ko talaga, umabot ng kulang-kulang, dati nga umabot ng kulang-kulang 4,000 yung bayaran ko sa bill nung submitter pa kami. Kasi yung rep ko talaga is todo, 5, 4, minsan lang mag 3. Laging 5, 4 yan. Tapos nung bago man lang kami magtanggal doon sa kinakabitan namin, naisipan ko siyang iwan, tapos yung isa nga is 2. Tapos minsan naka-on lang siya. Nag 2 plus lang yung bayaran ko. Nag-adjust ako ng number sa rep. Nagulat na ako kasi bago kami magtanggal ng kuryente dito is nag 2 plus lang siya. Siguro mga 2.1, 2.5 ganyan. Kasi yun. Binawasan ko lang yung ng rep number. Kaya ngayon, yun yung ginagawa ko. Siguro kung itutodo ko rin yan uli ngayon ng 5 or 4, lalaki rin bayaran ko. I-inverter naman yan kahit papano, diba? Yun lang guys, thank you for watching.